Yo, what's up guys? Rider Leon Moto here. Papadinig ko sa inyo ngayon yung difference ng tatlong brand ng busina. Papadinig ko sa inyo yung difference ng sounds nila. Isang MOCC horn or MOCC horn or MOCC horn. Itong sniper ko, yan ang naka-MOCC horn. Tapos itong isa, yung key mic is naka BOSCH na snail horn. Pares lang snail horn. Tapos na naman guys is NS160 powered by PIAA horn. Yan, naka PIAA horn naman siya. Parang snail horn din siya, auto style. Ito BOSCH. Ito yung naka BOSCH. Tipin natin. Yan. Yan yung BOSCH horn. Yan yung BOSCH horn. Orange na yan. Yan. With relay. Tapos ito naman yung MOCC horn. MOCC horn. Yan. So yun siya na medyo madumi na. Matagal na kasi nakakabit yan. Yan. Yan yung MOCC horn. Yan yung MOCC horn. Yan. Napadinig ko sa inyo yung difference ng dalawa. So sa difference muna ng price. Yung MOCC horn is kakahalaga siya na 500 pesos. May kasama na relay siya. Tapos yung BOSCH na snail horn, nagkakalaga siya ng mic 800, no? 800 pesos. Yung 800 pesos kasama na yung ano? Wala kasamang relay yon. Yan. 800 pesos walang kasamang relay. So bibili pa ng bukod na relay para doon sa busina. Pakita ko ulit. Ito yung BOSCH horn. Yan. Dalawa. So nadidinig namin sa inyo ngayon yung difference ng tunog nya. So lalayo lang tayo ng mga 1 meter, 2 meters mula sa motor. Tingnan natin. So game. Yan yung unahin natin yung BOSCH horn. Tira. Yan, BOSCH horn. Isa pa. Yan. Kabila naman. MOCC horn. Yan yung MOCC horn. Yung pangalawa. Yung una, BOSCH horn. Pares lang ano, snail horn na pares din na may relay. Parinig ko sa inyo yung lakas ng busina nya. Mo? Ibigan busina mo. Kasi mo dyan kaibigan. Okay. Pap. So yun naman yung PIAA horn on NS160. Para ano, sa mga gusto magpalit ng busina, para may idea kayo. Yung BOSCH horn nagkakalaga ng 800 na wala pa na siguro nasa 900 kasama na yung ano niya, relay. Tapos yung MOCC horn 500 lang kasama na relay. Isa pa tol. Isa pa. Busina palit natin, isa pa. Yan, BOSCH horn. MOCC horn naman.
Yan, marinig nyo na yung pagkakaiba. Tapos yung PIAA horn is nagkakalaga naman ng 1,000 ba? 1,000 pesos. Kasama na yung relay. Bali yun lang guys, sana nakatulong sa inyo tong vlog na to sa mga gusto magpalit ng horn. Sana nagkaroon kayo ng idea kung ano yung pwede nyo ikabit sa mga motor nyo na horn. So bali lang guys, sa mga hindi pa subscribe lang kayo. And this is Rider Lian Moto. Just keep ride safe. Enjoy riding guys. Peace.